Dahil sa magulong buhay, natuto si Leo na tumikim ng ipinagbabawal na gamot. Sapagkat kung hindi niya ito gagawin, ay sasaktan siya ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay lulong rin sa droga gaya ng mga tropa nito. Dahil sa maling landas na kanyang kinalakihan, natuto si Leo na gumawa ng maraming masamang bagay para lamang siya ay mabuhay. Dahil wala namang pakialam ang kanyang ama sa kanya. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat dahil nahuli ang kanyang ama sa isa sa mga operasyon ng mga pulis. Doon na nagsimulang magbago ang kanyang buhay dahil dinala siya sa bahay ampunan. Sa una ay nagustuhan ni Leo roon pero dahil sa mga batang mas matanda sa kanya na binubuli siya, ay mas ginusto niya na lamang makalayo sa lugar na iyon. Nailayo man si Leo sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot pero ang madilim niyang landas ay hindi nagtapos roon. Nagsimula si Leo na magpalaboy-laboy sa lansangan at mamalimos upang makakain lamang siya. Magnakaw na lang kaya ako ulit para may makain ako? Tanong ni Leo sa kanyang sarili habang hawak-hawak ang kumakalam niyang tiyan. Alam niya sa kanyang sarili na masama ang magnakaw. Pero minsan ay wala ng joy si Leo dahil sobrang gutom. Ayaw na rin niyang kumain ng pagkain sa basurahan dahil laging sumasakit ang kanyang sigmura. At hindi naman sa lahat ng araw ay may nagbibigay sa kanya ng pagkain. Napabuntong hininga na lamang si Leo at pinigilan ang kanyang sarili na muling magnakaw. Tiniis niya ang kanyang gutom at nagsimula ng mamalimos sa mga tao na dumaraan. Inipon ni Leo ang barya-barya na ibinibigay sa kanya upang makaipon siya ng sapat na pera at makabili ng kanyang pagkain. Makalipas ang ilang oras ay binilang ni Leo ang kanyang napaglimusan at nakita na umabot na ito sa 100. Laking tuwa niya dahil makakabili na siya ng ulam at kanin sa karinderya. Alam niya sa kanyang sarili na sapat na iyon para makatawid siya ng gutom ngayong araw. Habang masayang naglalakad si Leo at nagbibilang ng barya, ay may mga batang pulubi na humarang sa kanya. Mas malalaki at matatangkad ang mga batang ito, kahit biglang nakaramdam ng takot si Leo. Dahil nakikita niya ang mga batang pulubi na iyon, na kinukuha ng mga ito ang mga perang pinaglimusan ng mga kapwa nila pulubi. "Hoy bata, ibigay mo sa amin yung pera mo," saad ng isa sa mga batang pulubi. Agad na tinago ni Leo ang pera sa kanyang likuran at marahang humakbang dahan-dahan. Balak niyang tumakbo upang hindi nila makuha ang kanyang halos buong araw na pinaghirapan. Ngunit bago pa man siya makalayo, ay nahawakan na siya ng dalawang bata at ang isa sa kanila ay kinuha ang pera sa kanyang kamay. Ang mga batang pulubi na kumuha ng pera ni Leo ay nagngangalang Dylan, Miguel at Tonyo. Sila ay laki sa lansangan. At may hilig nilang gamitin ang kahinaan ng kapwa nila bata upang makapanglamang sila dito. "Parang awa nyo na, Tonyo. Huwag nyo namang kunin ang napaglimusan ko. Hindi pa ako kumakain simula kaninang umaga at sobrang gutom na talaga ako. Palagpasin nyo na ako at kahit ngayon lang." Pagmamakaawa ni Leo sa kanila, bigla namang natawa ang tatlo at napangisi pa. "Pasensya na lang tayo, Leo. Nandito kasi teritoryo namin kaya lahat ng sayo ay sa amin. Pare-parehas lang tayong hindi pa kumakain. Alam nga namang mas unahin ka pa namin kaysa sa sarili namin. Sino ka ba para maawa kami sayo, ha? Kahit ngayon lang sana ipagbigyan niyo ako. Sobrang gutom na kasi talaga ako eh." Mangiyak-ngiyak na saad na Leo dahil ramdam na talaga niya ang gutom ng kanyang tiyan. Tinawanan lamang nila Miguel si Leo at iniwan na ito roon na umiiyak. Wala silang pakialam sa kanya o kahit sino pa mang nagmamakaawa sa kanila. Ang gusto lang nila sa mga batang pulubi ay ang perang na paglimusan ng mga ito. Marahan na lamang na umupo si Leo sa isang gilid habang hawak-hawak ang baso na pinaglalagyan ng kanyang pera kanina at siya ay umiiyak. "Nagugutom na talaga ako," bulong niya sa sarili habang hawak-hawak niya ang kanyang tiyan. Hindi alam ni Leo kung ano ang gagawin niya ngayon. Dahil kinuha na nila Tonyo ang ilang oras niyang pinaglimusan at hindi man lamang siya tinirhan kahit kakaunti. Talagang sinimot nila ang lahat ng laman ng kanyang baso. "Ayos ka lang ba?" Pamilyar na boses ang narinig ni Leo at tumingin siya upang tingnan kung sino yon.
Yon ang police officer na si Lawrence, ang taong tumulong sa kanya at nagdala sa kanya sa bahay ang punan. Tinulungan siya ni Lawrence na magbagong buhay at upang matanggal rin ang adiksyon niya sa droga. At sobra-sobra ang pasasalamat niya rito dahil kahit papaano ay naging maayos na ang kanyang buhay at hindi na siya gumagamit. Inabutan ni Lawrence si Leo ng bag ng pagkain at walang alin lang ang itong kinuha ng bata. Sinimulang kumain ni Leo dahil sa sobrang gutom niya at pinagmasdan lamang siya ni Lawrence na umupo sa kanyang tabi. "Bakit narito ka sa lansangan? May nangyari ba sa bahay ang punan?" tanong ni Lawrence dahil nag-aalala siya para kay Leo dahil alam niya ang pinagdaraanan nito at nakita ang ginawa ng mga ibang pulubi kay Leo kanina. Pinaliwanag naman ni Leo ang nangyari sa kanya sa bahay ang punan at sinabi rito ang pambubuli ng mga nakakatandang bata kaya siya tumakas roon. Naintindihan naman ni Lawrence ang sitwasyon at pinigyan niya ng maiinom na tubig si Leo bago siya mabulunan sa kanyang kinakain. Pagkatapos kumain ni Leo, ay kinausap siya ni Lawrence na nais siyang muling dalhin nito sa bahay ang punan. Pero sa ibang bahay ang punan naman, dahil ayaw niya nang ibalik sa dating ampunan si Leo kung totoo nga ang mga sinasabi nito sa kanya. Ngunit ayaw ni Leo'ng pumayag dahil ayaw niya nang muling mangyari pa sa kanya ang naranasan niya sa bahay ang punan na una niyang napuntahan noon. Ngunit ipinangako naman ni Lawrence kay Leo na hindi na muling mangyayari pa ang dati dahil lagi niya nang dadalawin si Leo. Kaya sa huli ay pumayag itong si Leo na dalhin siya sa isang bahay ampunan dahil alam na rin naman ni Leo na magiging komportable ang kanyang buhay kapag nasa loob siya nito. Isa pa ay may tiwala naman siya kay Lawrence dahil siya ang dahilan kung bakit nakaalis si Leo sa pangmamalupit ng kanyang ama sa kanya. Kaya sobrang pagpapasalamat ni Leo kay Lawrence at hindi alam kung paano ito makakabawi sa lahat ng naging tulong ni Lawrence sa kanya. Dinala ni Lawrence si Leo sa bahay ampunan. Noong una ay nagustuhan ni Leo sa lugar na iyon, ngunit hindi rin nagtagal, ay ganoon na naman ang nararanasan ni Leo. Sumubok si Leo na umiwas at magtiis, pero mas lalo lamang lumala ang nangyari sa kanya, at ang trauma ng kanyang nakaraan ay bigla na lamang bumalik. Kaya kahit nangako siya kay Lawrence, ay mas pinili pa rin niyang umalis ng bahay ampunan para hindi na siya mahirapan pa. Mas pipiliin na lamang ni Leo na magpalaboy-laboy sa lansangan kasi roon ay walang nananakit sa kanya. Bagaman kinukuha man ng mga ito ang kanyang pinaglumusan, pero hindi naman nila siya sinasaktan ng pisikal. Isang araw, habang namamalimos si Leo sa lansangan, ay may nakita siyang kapwa niya pulubi na tumabi sa kanya. "Bago ka rito?" tanong ni Leo kasi bago pa lamang niyang nakita ang pulubi. Napatingin naman sa kanya ang pulubi at sumagot ito. "Opo." Mukhang bata pa ang pulubi kaya nakipagkwentuhan si Leo habang siya ay namamalimos. Nalaman niya ang pangalan ng bata at Andre ang pangalan nito. 11 taong gulang pa lamang. Samantalang si Leo ay 15 taong gulang na. Napadpad lamang siya sa lugar nila Leo dahil doon sa dati niyang pinaglilimusan ay lagi siyang sinasaktan kahit umalis siya roon at ayaw niya nang bumalik pa. "Bakit hindi mo subukang pumunta sa mga bahay ampunan?" sambit ni Leo. "Ayoko nang bumalik po sa ganoong lugar. Ang huli ko pong punta doon ay may mga batang matanda sa akin na sinasaktan ako. Kaya mas gugustuhin ko na lamang magpalaboy-laboy kaysa bumalik doon." Wika ni Andre. Naiintindihan ni Leo ang nararamdaman ni Andre dahil danas niya ang ganoong sitwasyon. Tinanong rin ni Leo kung nasaan ang mga magulang ni Andre at nalaman niya na namatay ng maaga ang mga magulang nito at siya ay nalamang ni Andre ang kumukwap sa kanya. Ngunit dahil sa pananakit nito sa kanya, ay tumakas siya roon dahil hindi na niya makayanan pa ang ginagawa nito sa kanya. Nakaramdam ng awa si Leo dahil ang kanyang ama ay nasa kulungan, samantalang hindi niya naman kilala ang kanyang ina. Ang lagi lang sinasabi sa kanya noon ng kanyang ama ay patay na raw ito, kaya hindi niya alam kung buhay pa talaga ang kanyang ina o hindi. Sa mga sumunod pang mga araw, ay lagi nang magkasama sila Leo at Andre. Lagi nilang pinagsasama ang kanilang mga napaglimusan upang sila ay makakain ng masarap. Hindi inaasahan ni Leo na magkakaroon siya ng kaibigan dahil akala niya ay mamamatay siya sa lansangan ng mag-isa. Sa piling ni Andre, ay nakatagpo siya ng isang kapatid o isang pamilya.
Habang abala sa pamamali mo si Leo, ay may pamilyar na figura ang nasa harapan niya at inabutan siya ng pagkain. Ang taong nag-aabot sa kanya ng pagkain ay walang iba kung hindi si Lawrence, ang pulis na tumulong sa kanya. Leo, pwede ba tayo mag-usap? Tanong ni Lawrence dahil nag-aalas siya para rito. Tumingin naman si Leo kay Lawrence at agad na sumama sa kanya. Alam ko ang nangyari sa bayan po na pinag-iwanan ko sa iyo. At na-disiplina na ang mga batang nang bully sa iyo doon. Pero sana ay hindi ka tumakas roon at agad kang nagsumbong. Ilang araw na kitang pinagmamasdan at hindi madali ang buhay rito sa lansangan. Mas gusto mo pa talaga dito? Sad ni Lawrence. Tumango naman si Leo at sinabi, mas mabuti na po rito, Kuya Lawrence. At least hindi po ako nasasaktan. Kesa naman po sa bayan po na laki na lamang po akong napagmamalupitan. Bigla namang natahimik si Lawrence at biglang napag-isip-isip. Ilang araw na rin niyang pinag-iisipan ang plano niya at ikinonsulta niya na sa kanyang ina ang patungkol rito. At pumayag naman ito. Kaya naman ang nais na lamang malaman ni Lawrence ay kung papayag ba si Leo na ampunin niya ito. Leo, nais mo bang tumira kasama ako? Tanong ni Lawrence dahil itinuring niya ng kapatid si Leo sapagkat nakita niya ang paghihirap ng bata at nais niyang makatulong rito. Nabigla naman si Leo sa naitanong sa kanya. Ngunit tinanggi niya ang offer sa kanya ni Lawrence kasi kahit na alam niyang mabait si Lawrence ay hindi niya nais na samantalahin ang kabaitan nito sa kanya. Kaya kahit anong pagkukumbinsi at pamimilit ni Lawrence kay Leo, ay hindi pa rin siya pumayag. Ngunit hindi sumuko si Lawrence at inabutan ng 500 ng bata na panggastos niya sa susunod na araw. Pagkatapos ay sinabihan niya na bibigyan niya ng 1 week si Leo para makapag-isip-isip patungkol sa offer niya. At babalik siya rito sa bagong sagot niya. Tuluyan nang umalis si Lawrence pagkatapos noon at bumalik na si Leo sa kanilang pwesto ni Andre upang sila ay mamalimos muli. Nagtanong ang batang si Andre kung ano ang kailangan ng pulis kay Leo at ipinaliwanag naman ni Leo kay Andre kung papaano siyang gustong ampunin ng pulis ngunit tinanggay niya ang alok nito. Pinayuhan naman ni Andre na mas mabuti pa natanggapin niya na lamang ang alok ng pulis dahil mababago talaga noon ang buhay niya. Hindi lubos maisip ni Leo na sa murang edad ay napaka-matured na palang mag-isip nitong si Andre. Naisip ni Leo na baka dahil sa lahat ng kanyang napagdaanan, kahit parang matanda nang mag-isip itong bata. Pero buong maghapong pinag-isipan ni Leo ang mga sinabi sa kanya ni Lawrence at pati ng kaibigan niyang si Andre. Alam niya sa kanyang sarili na kapag sumama siya kay Lawrence ay tiyak na mas gaganda ang kanyang buhay at hindi niya nakakailanganin pang makipagsapalaran sa lansangan. Ngunit ayaw naman ni Leo na abusuhin ang kabaitan sa kanya ni Lawrence. Dahil sa pagtulong pa lang sa kanya na makaalis sa poder ng kanyang ama, ay sobrang laking tulong na ito para kay Leo. Dahil sa wakas ay malaya na siya sa pang-aabuso nito. Sobra-sobra ang pasasalamat niya rito sa lahat ng pagtulong nito sa kanya. Sa mga lumipas pa ng mga araw, ay halos wala na sa sarili si Leo dahil iniisip niya ang offer sa kanya ni Lawrence. Sinasabi niya sa kanyang sarili na hindi pa nga abuso ng kabaitan ang pagtanggap ng tulong mula kay Lawrence. Dahil alam niya sa kanyang sarili na oras na tanggapin niya ang alok sa kanya na ampunin ay sobrang magbabago talaga ang buhay niya. Alam ni Leo sa kanyang sarili. Alam ni Leo sa kanyang sarili na marami siyang pwedeng makamit pero hindi niya ito magagawa hanggat nakatara siya sa lansangan. Kahit nakapag-isip-isip na siya, natanggapin na ang alok ni Lawrence. Alam ni Leo kung gaano kabait si Lawrence. Kahit sisuguraduhin niya na kapag inampun siya nito, ay gagawin niya ang lahat para masuklian ang kabaitan nito sa kanya. Binalita ni Leo kay Andre na napag-isipan na niya ang offer sa kanya ng pulis at nais na niyang sumama rito. Sobrang saya naman ni Andre para kay Leo nang marinig ang balitang iyon dahil alam niyang magiging maganda na ang buhay ng kanyang itinuring na kapatid. Pagkarating ni Lawrence kung saan laging namamalimos si Leo, ay nakita niya kaagad ito at kinausap patungkol sa pag-aampon sa kanya. Masaya namang ibinahagi ni Leo na pumapayag na siya. Pero hindi niya maiwan si Andre sa lansangan. Kahit sinigurado ni Lawrence na mapupunta sa maayos na pamilya si Andre. Ang nag-ampon kay Andre ay malapit na kaibigan ni Lawrence na hindi magkaroon ng anak
at masaya sila na makasama nila si Andre bilang bagong bahagi ng kanilang pamilya. Binilhan si Lawrence ng mga bagong damit ni Leo at ng ilang mga gamit. Inayos rin niya ang adoption process na alam niyang aabuti ng ilang buwan. May sariling kwarto si Leo sa bahay ni Lawrence at sobrang tuwang-tuwa ng binatilyo at hindi alam kung paanong magpapasalamat. Para sa akin po ba ang lahat ng ito, Kuya Lawrence? Hindi makapaniwalang tanong ni Leo nang makita ang kanyang sariling kwarto at mga bagong gamit. Oo, sa iyo ang lahat ng yan, sagot ni Lawrence at iniabot ang ilang pang mga bagong bili na damit para kay Leo. Hindi papaliwalag ni Leo ang saya ng kanyang puso dahil ito ang unang beses na magkakaroon siya ng sariling kwarto at ng maayos na damit. Hindi niya alam kung paano niya pasasalamatan si Lawrence sa lahat ng tulong nito sa kanya. Dahil alam ni Leo sa kanyang sarili na hindi rin naging madaling desisyon para kay Lawrence ang ampunin siya dahil hindi naman sila magkadugo. Pero sobrang laking pasasalamat ni Leo na merong tao na tumulong at kumagkwap sa kanya. Iniwan muna ni Lawrence si Leo sa kanyang kwarto at agad na naligo ang binatilyo sa kanyang banyo at sinukat ang bawat damit na ibinigay sa kanya ni Lawrence. Makalipas ang isang oras ay tinawag ni Lawrence si Leo upang ipakilala sa kanyang ina. Sobrang naging emosyonal ang ina ni Lawrence matapos makita ang binatilyong si Leo. Habang hawak-hawak ang larawan ng nawawala niyang anak. Nakamukhang kamukha naman itong si Leo. Anak? Naiiyak na sambit ng ina ni Lawrence at niyakap ng maigpit si Leo. Sinabi sa akin ng tatay mo na baka patay ka na sa lansangan. Matapos kong malaman na nakulong ang tatay mo, akit kong sinubukan na hanapin ka. Ilang beses ko siyang tinalaw sa kulungan para lamang malaman kung nasaan ka, anak. Pero bigo ako kasi ayaw niyang sabihin sa akin kung saan kanya tinago. Ngayon hindi ako makapaniwala na nasa harapan na kita. Ma? Teka, sino ba ang sinasabi mo na dinalaw mo sa kulungan? Nagugulo ang tanong naman ni Lawrence dahil di niya alam na may dinadalaw palang tao sa kulungan ng kanyang ina. Magkaiba ng ama sina Lawrence at Leo. Si Lawrence ay anak sa dating nobyo ng kanyang ina. Si Leo naman ay anak sa dati nitong naging asawa. Ngunit naghiwalay rin naman kaagad. Dahil sa pagiging sobrang mabisyo nito, sanggol pa lamang noon si Leo nang sila ay magkahiwalay. Kaya hindi kilala ni Leo ang kanyang ina. Nang maghiwalay ang mga ito, ay kinuha si Leo ng kanyang ama at tinago sa kanyang ina. Kahit sila ay nagkalayo, sa katunayan ay matagal na siyang hinahanap ng kanyang ina. Si Roger Cruz, yung drug addict na nahuli mo, siya ang ama ni Leo, paliwanag ng kanyang ina. Teka, si tatay po yun. Gulat na wika naman ni Leo. Kung ganun, ikaw po ba talaga ang nanay ko? Tanong ni Leo at niyakap ng mahigpit ang kanyang ina. Pinakita ng kanyang ina kay Leo ang mga baby pictures niya noon. At laking gulat niya na siya nga iyon. Nagpa-DNA test rin sila ni Lawrence para masigurado na si Leo nga talagang nawawala niyang kapatid. At tama nga ang kanyang ina dahil talagang magkapatid sila. Dahil doon ay sobrang saya ni Lawrence sapagkat ang bata pala na lagi niyang tinutulungan ay kanyang tunay na kapatid. Kaya naman pala magaan ang dugo niya rito. At sa wakas, ay nakita na rin niya ang kapatid niyang matagal nang hinahanap ng kanyang ina. Ngayon kahit papaano, ay kumpleto na ang kanilang pamilya kahit wala pa silang kasamang ama. Hindi na naging mahirap para kay Lawrence ang pag-ampon kay Leo dahil kapatid niya naman pala talaga ito. Mas lalo na, hindi na kailangan na ampunin niya si Leo. Dahil nakalagay naman sa birth certificate ni Leo ang pangalan ng kanilang ina. Sa wakas, meron na rin po akong matuturing na kuya at ina. Nakangiting wika ni Leo at niyakap ang kanyang ina at kapatid. Bumalik sa eskwelahan si Leo dahil pinag-aral siya ng kanyang kuya. Sobrang saya niya dahil sa wakas ay matutupad na niya ang kanyang pangarap na maging isang doktor sa tulong ng kanyang ina at kapatid. Hindi niya lubos maiisip na sobrang mapaglaro pala ang tadhana. Laking pasasalamat na lamang ni Leo at nakinig siya sa payo noon ng kanyang kaibigang si Andre. Natanggapin ang offer ni Lawrence sa kanya na ampunin siya nito kasi hindi lubos maiisip ni Leo na kapatid pala niya ang taong gusto siyang tulungan na makaalis sa lansangan.
Nag-aral ng mabuti si Leo dahil gusto niyang maging proud sa kanya ang kanyang ina at kuya. Ayaw niyang sayangin ang paghihirap nila sa pagtatrabaho upang siya ay muling pag-aralin sa isang magandang paaralan. Samantala, nagkikita pa rin sina Andre at Leo. Sobrang ganda na ng buhay nito sa piling ng bago niyang pamilya. Sobrang laki ng pasasalamat ni Andre sa kuya Leo niya dahil siya ang nagpakilala sa mga bago nitong magulang sa kanya. Dinadalaw-dalaw ni Leo ang kanyang ama sa presinto, ngunit alam niya sa kanyang sarili na wala na rin naman yung silbi dahil ayaw rin siyang kausapin ng kanyang ama. At lagi siya nitong sinisisi dahil iniisip ng ama ni Leo na siya ang may kasalanan kung bakit ito nakulong. Kahit na puro masasakit na salita ang naririnig ni Leo mula sa kanyang ama, alam niya sa kanyang sarili na napatawad niya na ito. Dahil kahit ganoon ang ugali nito, ay mahal pa rin naman ni Leo ang kanyang ama. Masaya at kontento na si Leo sa kanyang bagong buhay. At wala na siyang ibang mahihiling pa. Kung di sana, ay huwag nang magbago ang takbo ng kanyang buhay. At sana ay hindi na siya bumalik pa sa kanyang dating pamumuhay noon. Dito na po nagtatapos ang ating maiksing kwento sa araw na ito. Kayo ka barangay, anong aral ang napulot niyo sa ating kwento? I-comment niyo naman sa baba ang inyong mga reaksyon at babasahin natin ang lahat ng yan. Hanggang sa muli ka barangay. Thank you so much and peace out.